Hello guys! Welcome to my channel, especially sa mga ka-work ko. So for today's video, I'm going to discuss about 2307. May nagtanong kasi bakit hindi tugma yung 2307 niya nung nilagay niya sa SAWT. Okay, for example, ito yung for the third quarter, 2307 for the third quarter. First month of the quarter, July, and then August, September. So, ito yung 2307 for the third quarter. And, ang kaltas lang namin ay 2%. So, pag kinumpute mo to, ang 2% ng total income ko ay 49,455. And, pag kinumpute mo yan, compute natin. Hold on. Okay, 49,455 times 0.02 times 2%, 989. So, hindi siya tugma. Itong gross income ko, kasi ito ay before tax. And, nag-start lang yung kaltas ng second month of the quarter. August siya. Kasi may bagong tax rate na nilabas. Ang ikakaltas na lang nila ay 2%. Whether lumagpas ka or hindi, 2% ang ikakaltas nila. So, nag-start siya ng August. Kaya, 20,075 plus 15,855 equals 35,930. So, ang kinaltas nila ay 2% nitong dalawang buwan. So, times 0.02 equals 718.60. So, ito yon. Kaya, kung ilalagay mo to sa SAWT, ang ilalagay mo lang sa SAWT ay yung mga month na kinaltasan ka. So, ang total ng August and September. Yun. Pag nilagay mo tong total doon, income, and then automatic siya kasi magko-compute. So, ito yung lalabas, 718.60. So, that's it. Kung meron kayong tanong, just leave a comment. Thank you for watching. Bye-bye!